first step, kailangan natin ng half cup evap milk and add 1 teaspoon vinegar and set aside. Kuha tayo ng mixing bowl at ng ating salaan. Ilagay na natin ang ating 1.5 cup all-purpose flour. Next, i-add na natin ang 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, half teaspoon salt, and salain lang natin mabuti. After nating salain, set aside muna natin ang ating batter mixture. Gumamit ako ng 3 pieces ripe bananas or yung tinatawag nating lakatan. Durugin lang natin siya gamit ang ating tinidor. Gayahin nyo lang po ang aking ginagawa. Natapos na rin natin. I-add na natin ang half cup brown sugar and half cup white sugar. Haluin lang po natin siya. At ilagay na din natin ang 2 pieces whole eggs. Next na nating ilagay ang ating 2 tablespoon vanilla extract at ang ating half cup vegetable oil. I-add din natin ang ating mixture ng milk and vinegar. Ilagay na din natin ang ating butter mixture ng 3 hati para hindi po mahirap haluin. Sunod na natin ang pangalawang hati. At ibuhos na ulit natin ang last na butter mixture. Pag nahalo na po natin mabuti, pwede na po natin siyang ilagay sa molde. Ayan. Pwede na po natin siyang iluto. Luto po natin siya ng 1 hour at 180 degrees Celsius.